mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating e ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, ALIVE, at SPED Learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang itulay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin tayo ng matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Hello! Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Okay, so ngayon ay panibagong araw na naman po natin ng pag-aaral sa edukasyon sa pagpapakatao 5. Ayan, so magandang magandang araw po sa aking mga mag-aaral na narito ngayon sa ating uh, live session. Ayan. Sige po, no? Hintay-hintay lang po tayo ng kaunti. Ayan, sige, hintayin natin ang aking mga mahuhusay at mga magagaling na mag-aaral. Ayan, okay, so sige po. Aha, tignan nga natin kung sino-sino na ang mga nandito. Ayan, tignan nga po natin. Okay, so sige, para na masimula na natin ang ating pag-aaral sa araw na ito. Ayan, tignan nga po natin kung malinaw na nakikita ang aking screen. Ayan, tignan nga po natin. Mm -hmm. Ayan, hintay-hintay lang natin. Nagkakaroon lang tayo. Okay, ayan, sige. Okay. Ayan, sige-sige, let's move on. So, kahit medyo nagkakaroon tayo ng problema ngayon sa ating um, internet connection, no, i-push na natin ito. Sigurado naman ako na kahit wala kayo ngayon pa sa aking classroom ay mapapanood po natin ang araling ito. So, ayan po, let's proceed po. Let's proceed po sa ating slide. Ayan. So, magandang magandang araw po aking mga mahal na mag-aaral. So, sa araw po na ito ay ating pag-aaralan ay tungkol sa katapatan sa sariling opinion. So, tayo ngayon ay nasa ikapit tong linggo na ng unang quarter imagine mga anak no so nasa ika na na linggo. Ibig sabihin ito, ilang araw na lang matatapos na ang unang quarter at napakasarap sa pakiramdam na malaman na kayo ay naririto sa aking klase. Ayan. So, syempre, wag na wag po natin kakalimutan. Ako nga po muli ang inyong tutor, Chriselle. At syempre, kasama natin talaga dito sa ating edukasyon sa pagpapakatao 5 ay walang iba kundi si tutor bads. Ayan. So, muli mga anak, lagi po nating iintayin at aabangan si tutor Chrisel dito po, no? Sa DepEd Itulay tuwing Webes, alas 11 hanggang alas 11 imedya ng umaga. Ayan. So, move na tayo. Okay, ayan. So, para po sa linggong ito, ang atin pong batayang module ay mula pa rin po sa SDO Leyte. Ayan, maraming maraming salamat po sa SDO Leyte para po sa pagpapahiram nila sa atin ng module na ito. So, sige po, let's proceed. Okay, tignan nga natin. Ayan. So, tignan maigi ang larawan na nasa inyong mga screen. No? Hanapin natin ano ba yung mga limang salita sa kahon na nakatutulong upang makakuha ng mga kinakailangan at bagong impormasyon. Ayan, naging aralin natin ito no sa mga ilang modules na naana ating napagdaanan. So tignan po nating maigi, no? Ano-ano ba yung mga salita na ating nakikita dito? Ayan. Hi Beatrice anak, magandang araw. Yun nga eh hindi nang pinagtatakan ko bakit wala pa tayo sa Facebook. Thank you at nandito ka ngayon sa YouTube, no? So natakaron lang daw ng konting problema. Siguro maaayos din ito habang nagpapatuloy tayo sa ano, sa ating aralin. Ayan, sige po. Um, simulan na natin. Ayan! Thank you, Beatrice. So, ito ay telebisyon ano pa ang nakita mo impormasyon okay so mahusay maraming salamat at tignan nga natin ano-ano ba ang mga salita na ating makikita dito sa larawan na nasa inyong screen ngayon so isa-isahin daw natin una ay telebisyon ayan so alam natin na ang telebisyon ay isa no sa mga maaari nating mapagkuhanan ng ating mga kinakailangan na impormasyon. Okay, very good, no? So next, next natin. Okay, ay magazine. Okay, so meron tayong magazine na nakikitang salita rito na pinagkukuhanan po natin ng impormasyon. Ayan. Thank you, Beatrice. At nandito ka ngayon. No? Sana maimbita mo rin yung mga iba mong mga makaklase no? para magpunta rin sila dito sa atin. And so ayan no. So meron tayo dyang YouTube link. Ayan, maraming maraming salamat po. At meron na kong isang napakabait na mag-aaral sa araw na ito, no? So sige po, Let's continue. Anak, salamat at nandito ka. Ayan. Ang sunod daw na salita ay radyo. Mahusay, mga anak. No? So, sa radyo, maaari din tayong makakuha ng... Ano po? Maaari po tayong makakuha ng... information. Siyempre, isa pa ay ang mga aklat. Ayan, di ba? So sa mga aklatan, maaari tayong kumuha ng mga impormasyon, di ba? Libre ito, no? Makikita lang natin sa bawat pagpihit natin ng bawat pahina ng aklat ay mayroon tayong kaalaman at impormasyong makikita. At syempre, isa pa na maaari nating pagkuhanan ng impormasyon ay ang Ra ang okay, ayan, Jaryo. Very good, no? So sabi natin, ano-ano ba ang kabutihang na idudulot ng mga salitang nabanggit? Okay. So sabi natin, no, ang mga ito ay siyang mga ang uh, mapagkukuhanan natin ng impormasyon na makapagbibigay sa atin ng tamang kaalaman no ukol sa mga bagay-bagay na nangyayari sa ating paligid. Ayan, no? So, etong mga ito ay higit, no? Na nakatutulong para mas malaman natin ano ba ang katotohanan, di ba? At ito rin ay magagamit natin upang higit tayong makapagsaliksik. Ayan, thank you. So, sabi nga natin, tatandaan, di ba, na kinakailangan na ugaliing maging mapanuri sa mga pinagkukunan ng impormasyon sapagkat ito ay mayroong mga salit na nakakaapekto sa ating mga desisyon at opinion, di ba? So ayan. Kung inyong titignan no, ito ay maaari daw makaapekto sa ating desisyon at opinion. Bakit? Kasi syempre kung ano yung alam natin, yun yung ating naipararating. Yun yung ating nasasabi, di ba, sa ibang tao. Ayan, tama, nagkakaroon po ng mga balita. So, sinisigurado dapat natin, no, na ang ating mga pinagkukunan ng impormasyon ay tama, di ba? So, ngayon, ano-ano ba yung mga inaasahan nating matutuhan? Ayan, so pagkatapos daw ng tutorial na ito ay inaasahan na kayo ay makapagpapahayag ng may katapatan ng sariling opinion, idea, saloobin tungkol sa mga sitwasyon na may kinalaman sa sarili at pamilyang kinabibilangan. At syempre, Naipadarama na ang pagiging matapat sa lahat ng pagkakataon ay nakakagaan ng kalooban. At syempre, yung makasusulat kayo ng isang liham gamit ang balangkas na nagpapahayag ng paghingi ng tawad sa magulang, guro o kaibigan. Ayan, thank you Beatrice. So, let's move on. Ayan. So, ngayon magkaroon tayo ng onting talakayan, no? Subukan nating basahin mabuti ang mga sitwasyon at tukuyin kung alin sa mga pagpipilian ang nagpapakita ng katapatan. Ayan. So, nung nakaraan pinag-usapan natin kung paano ba tayo magiging matapat sa ating mga ginagawa, no? Lalo na kapag uh, mayroong mga pangkatang gawain. Ngayon naman, ating alamin, no, papaano ba sa ating sarili tayo makapagpapakita ng katapatan? Sige, simula na natin. Handa na po ba? Ayan, mahusay ang aking mga anak, ba diba? Thank you, Beatrice. No? So, okay, hi po, watching from, hi, Johnny Del Giao. Magandang-magandang araw sa'yo. Watching from, San Pablo, Pampanga. Magandang araw! So, ayan, simulan na natin. Number one. Napagtanto ni Celso na sobra ang ibinigay na sukli ng tindera sa grocery store na kanyang binilhan. Ano ang dapat niyang gawin? A. Umuwi ka agad sa bahay pagkatapos bumili? B. Paghagalitan ng tindera dahil nagkamali ito? C ibalik ang sobrang sukli sa tindera o letter D isilid sa bulsa ang sobrang sukli mga anak sa so palagay ninyo ano kaya ang dapat gawin ni Celso ayan sige po ilagay natin sa chat box ang ating mga sagot very good okay tignan nga po natin kung may sumagot na Ayan. So, letter C daw, sabi ni Beatrice. At yan. Thank you so much. Sige nga po. Tignan natin kung tama ang sagot din ni Janadel. Tama. No? Letter C, kinakailangan kapag ka may mga pagkakataon kung saan nakatanggap tayo ng sobrang sukli, kahit saan man tayong tindahan bumili, kinakailangan ay marunong tayong magbalik. Very good, no? Ito ay isang katangian na nagpapakita ng pagiging matapat. Very good, mga anak. oh, how about number two? Ayan, nakita mo ang iyong kaklase eh, na mabilis na lumabas ng palikuran ng mga babae na parang may tinatakasan. Kinabukasan ay inanunsyo ng punong guro ng paaralan na mayroong nagsulat sa dingding sa loob ng palikuran. Bilang isang matapat na mag-aaral, ano ang gagawin mo? A. Ipagsisigawan sa buong paaralan na ang iyong kaklase ang nagsulat? B. Pumunta sa punong guro at makipag-usap ng masinsinan tungkol sa iyong kaklase? Letter C, ipapahiya ang kaklase sa buong paaralan o letter D, tumahimik lang at 'wag sabihin ang nakita. Ano kaya sa palagay ninyo mga anak ang dapat gawin? No? Kung nakita mo ang iyong kaklase na mabilis na lumabas sa palikuran tapos kinabukasan, 'di ba? Nagsabi yung punong guro no na mayroon daw nagsulat sa dingding sa loob ng paaralan or palikur ng paaralan ano ang gagawin sabi ni Beatrice ang sagot po ay letter B tignan nga natin kung tama very good no so kinakailangan no kung ikaw ang nakakita nito yes Johnny kinakailangan na pumunta ka sa punong guru at makipag-usap ka ng masinsinan tungkol sa iyong kaklase tungkol dun sa iyong nakita okay so number three mga anak bawal umihi rito ito ang karatulang mababasa sa pader sa tapat ng paaralan may mga kabata ang lalaki ang lumabag sa babala na bawal ang umihi sa lugar na iyon paano mo aaksyonan ang pangyayari. So kayo mga anak, ano kaya ang gagawin ninyo? No, letter A, isusumbong ka agad ang mga nakitang lalaki. Letter B, pagalitan ang mga lalaking umihi sa hindi tamang lugar. Letter C, pagsabihan ng mahinahon ang mga lalaki na bawal umihi rito. O letter D, sasabihin sa punong guro na may mga lalaking lumabag sa babala ng paaralan. Ayan, ang bilis namang sumagot ng aking mga mahuhusay na mag-aaral. Tignan nga po natin kung tama ang kanilang sagot na letter C. Very good, no? Tama, Beatrice Castro. Ang sagot ay letter C. So, una muna natin gawin ay subukan muna nating pagsabihan ang mga ito Tama, nang mahinahon na bawal umihi sa lugar na iyon. Ayan, very good. How about number four? Alam ni Myra na si Jose ang nambato sa batang katutubo sa inyong paaralan. Ngunit natakot siyang sabihin ang katotohanan dahil sa pinagbantaan siya ni Jose. Gustong ipaalam ni Myra ang totoo. Kanino niya ito sasabihin? Ayan, kung kayo si Myra, kanino niya sasabihin yung nangyari? A. Sasabihin ni Myra sa kanyang kaklase? B. Sasabihin ni Myra sa kanyang kapitbahay? C. Sasabihan niya ito o sasabihin niya ito sa guro ng batang katutubo? Or letter D. Sasabihan niya ito o sasabihin niya ito sa punong barangay? Ayan, sorry ha. Mali yung na type ni teacher, Batanga. Barangay po 'yan, no? Sasabihin niya ito sa punong barangay. Ano kaya? Kanino dapat sabihin ni Mayra ang nangyari? Okay, ang bilis namang sumagot ng aking mga mag-aaral. Thank you, Johnny Del and Beatrice. Ayan, ang tamang sagot ay letter C. Ay, hello Liza! Magandang araw sa'yo anak. Ayan. So, sabi nila letter D daw, pero ito ay nangyari sa loob ng paaralan. Magandang araw po, Ma'am Chana. Ayan, so syempre kung ito ay nangyari sa loob ng paaralan, ang ating sasabihan ay ang ating guro. Very good. Next, number five. Pinuri ng science teacher si Jane dahil nakakuha siya ng pinakamataas na marka sa pagsusulit. Pinalakpakan at pinuri siya ng buong kaklase. Maya-maya lang ay dahan-dahan siyang tumayo at pumunta sa gitna. Inamin niya na siya ay nagkodigo. Anong katangian ang ipinakita ni Jane sa kanyang pag-amin sa kanyang kasalanan? A. Pagpapakumbaba B. Pagkamatapat C pagkamasunurin or letter D pagkamabait. Ano kaya ang ipinakita ni uh, Jane sa kanyang ginawang matapang na pag-amin na siya ay nangodigo sa kanyang um, test sa science, no? So sa umpisa pinalakpakan siya, pinuri siya pero naramdaman niya na ay hindi ito tama kaya inamin niya ito, no, nang buong tapang. So ano daw ang uh, katangian na ipinakita ni Jane. Ayan, tama, Beatrice, no? Pagka matapat. Very good. So, inamin ni Jane ng buong tapang at buong lakas ng loob ang kanyang ginawang pagkakamali at ito ay pagpapakita ng katapatan. Yes, very good, Liza. Thank you, Chona, sa pagsagot. Tama rin ang inyong napiling letra. Okay. Number six, nag-away ang dalawa mong kaklase. Si Nico na matalik mong kaibigan ang nagsimula ng gulo. Bilang kaibigan, ano ang nararapat mong gawin? A. Tutulungan ng kaibigan at makikipag-away din sa kaklase? B. Pagtatawanan ang dalawang nag-aaway din? O letter C. Aalis at pababayaan ang nag-aaway? O letter D. Aawatin ang nag-aaway at pagsasabihin silang dalawa sa mahinahon na paraan. So anong gagawin mo kung kahit kaibigan mo pa si Nico, pero siya naman yung nagsimula ng away. Ano ang dapat mong gawin? Tulungan? O, oh, pagtawanan ba? Aalis ka na lang ba? O aawatin mo sila? Ayan, may sagot ng muli. Ang bilis talaga. Thank you, Beatrice. At ang sagot niya ay letter D. Tignan nga natin kung tama mahusay, no? So, kinakailangan kapag ka mayroon tayong dalawang kaibigan o kakilala na nag-aaway o nagtatalo, kinakailangan tayo ay gumawa ng aksyon o hakbang ng pag-awat. At syempre, kapag inawat natin sila, kinakailangan na pagsabihan din natin sila ng mahinahon na hindi tama ang pag-aaway o pagtatalo. Very good. At 'yan number seven. Kailan makikita ang katapatan sa sarili o ayan. Ano daw natin mapapakita yung pagiging tapat natin sa ating sarili? A. Aangkinin ang gawa ng iba para purihin ng guro. Letter B. Tatanggapin ng maluwag sa loob ang mababang marka at pag-iigihin ang pag-aaral sa susunod. Letter C, magagalit kapag pinuna ng kaklase. O letter D, maniniwalang palaging tama ang kanyang ginagawa. So sa mga ibinigay na mga pagpipilian natin, alin dito sa palagi nyo ang nagpapakita ng pagiging matapat sa ating sarili? Ayan, okay. May mga sagot na ang aking mga anak. Very good. Ang tamang sagot ay letter B ba? Diba? So, syempre, kinakailangan, di ba, tatanggapin natin ng maluwag sa ating kalooban kung tayo man ay makakuha ng mababang marka. At syempre, kung makakuha man tayo ng mababang marka, malungkot man tayo, isipin natin na pwede pa tayo ulit na bumawi sa susunod. ba? Diba? So, hi, na, Magandang umaga. Ayan, ah, si Sian pala. Ang narito ngayon nakasama natin. Hi, I. Ay, hi, Sian. Mula siya Nagilian Elementary School. San ba yung Nagilian Elementary School? San ba natin ito matatagpuan? Saan po ba itong SDO na ito? Ayan, thank you so much, Sian, Okay, so ano ang sagot natin dito? Okay, ang sagot natin ay letter B. Very good, mga anak. Ayan. So, how about number 8? Ayan, sa pangwalo. Ayan, sa pangwalo natin. Inutusan ng nanay si Mila na bumili ng asukal sa tindahan. Ngunit, nadaanan niya ang kanyang kaibigang naglalaro. Ano ang dapat niyang gawin? A. Sasali sa laro at kakalimutan ang utos ng nanay? B. Pahihintuin ang mga naglalaro? C. Hahayaang maglaro ang mga kaibigan at didiretsyo na sa tindahan para sundin ang utos ng nanay? O letter D, ibibili ng merienda ang pera at ipamimigay sa mga kaibigan. So ano sa palagay niyo mga anak? Ano ang dapat gawin ni Mila? Nilutusan siya ng nanay niyang bumili sa tindahan at nakita niya yung mga kalaro niya. Gusto rin niyang maglaro pero ano ang dapat niyang gawin? pahihintuin ba natin? Ano kaya? Ah, sa lalyo. Okay, siyan. Sa lalyo pala ang nagiliyan. Hello po. Ayan, good morning po. Shout out po. Hi, Carl Cedric from Usuan Elementary School. Ayan, hi Zoe! Magandang magandang umaga sa'yo. Masaya akong makita kayo dito. So, ang sagot din ni Sian ay letter Si, no? So, ayan. Haya ang maglaro ang mga kaibigan at didiretso sa tindahan para sundin ang utos ng nanay. Very good, Zoe. Si Yan and Beatrice, gayon din sa iyo, Carl. Magandang araw. Ayan. So, kahit makakita tayo ng mga kalaro natin, no, no naglalaro, unahin muna nating sundin yung utos ng ating mga magulang. And of course, ha, ikasyam, ayan, isang opisyal ng barangay si Mang Mario. Ginagampanan niya ng maayos at matapat ang kanyang mga tungkulin sa kanilang barangay. Ano ang ipinapakita ni Mang Mario? A. Eh, katapatan sa guro. D, katapatan sa pamilya, C, katapatan sa paarlan, o letter D, katapatan sa pamayanan. Ayan, si Mang Mario na isang, uh, sabi nga dito, opisyal ng barangay. Ayan. Ano kaya? Saan niya kaya ipinapakita ang kanyang katapatan sa pamamagitan ng pagtupad sa kanyang tungkulin sa barangay? Ayan. Ang bilis sumagot ni Carl. Thank you, anak. At ni Beatrice, tignan nga natin kung tama ang sagot nila. Mahusay! Very good, mga anak. Ito ay pagpapakita ng katapatan sa pamayanan. At syempre, number 10, napansin mong walang imik ang iyong nakababatang kapatid. Nang tanungin mo, sinabi sa iyo o sinabi niya sa iyo ang problema niya. No? Ano ang gagawin mo? A. Makinig, unawain at maging tapat sa pagbibigay ng payo sa kapatid. B. Pababayaan ang kapatid na lutasin ang sariling problema. Letter C, huwag pagsabihan ng kapatid dahil baka masaktan siya. O letter D, isumbong sa nanay para mapagalitan. O ayan, nakita mo yung kapatid mo, no, tahimik sa isang sulok, no, may iniisip na problema, ano ang gagawin mo? No? So diyan sa mga choices natin, ano sa palagi niyo ang dapat niyong gawin? Ayan, may sumagot na kaagad. So sabi ni Beatrice, A po, tutor. Tignan nga natin kung tama ang sagot mahusay, no? Kinakailangan na kung may mga pagkakataon na makita natin ang ating mga nakababatang kapatid na may problema, Maari tayong makinig sa kanila, unawain natin sila. at syempre dapat yung ating ibibigay sa kanilang payo o yung ibibigay natin sa kanilang opinion o criticism ay kinakailangang tapat at totoo. Yes, very good, siya, no? Tama rin ang sagot mo. Letter A. So ngayon, ating tandaan ang mga katangian ng taong matapat. So, ano-ano daw ba yung mga katangian ng isang taong matapat? Number one, pagiging maunawain at matapat sa pakikipag usap. Ayan, syempre, no, kung tayo ay makikipag-usap sa ibang tao, no, kinakailangan tayo ay mayroong pangunawa. Iintindihin natin kung ano ba ang kanilang sinasabi, no? Kung baga, bibigyan natin sila ng pagkakataon na maipahayag nila yung kanilang damdamin. Yes, tama, Carl, diba? Dapat honest tayo. Kung tayo man yung may sasabihin sa kanila, dapat sisiguraduhin din natin na yung ating mga sasabihin ay mayroong katotohanan. Yes, very good, Carl. No? Dapat honest tayo. Yes, sabi din ni Beatrice, kinakailangan magalang na pananalita ang ating gagamitin. Siyempre, di ba? Para hindi tayo makapanakit ng damdamin ng ibang tao. Next, number two, pag-iwas sa chismis o kwentong walang katotohanan. Ayan, no? Mga anak, ha? Palagi nating tatandaan na kapag ka meron tayong narinig na mga usapin, na alam naman natin na walang katotohanan, ito ay hindi na dapat natin na pinakikinggan, hindi na ini-entertain, binabali na lang, no? Huwag nating pakinggan dahil baka mamaya ito pa ang maging dahilan ng ating kapahamakan. So, iwas, ayan, huwag pong magpapa mga maling impormasyon. Yes, very good, 'di ba? Yung hindi totoo, wag nating sinasabi kung kani-kanino. Ito ay chismis o kaya ay mga gawa-gawang kwento na walang katotohanan. Yes, Beatrice, wag basta-bastang maniniwala. At syempre, number three, paggalang sa Usapang dapat tuparin. So ayan, 'di ba? Sabi nga dapat may palabra di honor tayo. Marunong tayong tumupad sa kung ano ang pinag-usapan, 'di ba? So next, pagtatago ng lihim na ipinagkatiwala ng iba. Ayan, ba diba? So meron tayong mga kaibigan, mga kapatid, nagsasabi sila sa atin ng mga secrets nila. So kinakailangan mga anak, no, marunong tayong magtago nito. Kahit pa dumating dun sa pagkakataon na mag-away kayo o magkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan, hindi mo kinakailangan o hindi mo dapat sabihin ang sikreto na ipinagkatiwala sa iyo ng ibang tao. No? So pag sinabi sa ng kaibigan mo, sayo ko lang ito sasabihin ha. Huwag mo nang sasabihin sa iba. 'di ba? So sabi ni Beatrice, wag po dapat mag-secret. Yes, opo, no? pero may mga pagkakataon kasi na mayroon tayong mga lihim din na itinatago. Tama, dapat hindi naman talaga mag-secret. Pero kung halimbawa man, dumating yung pagkakataon na meron kang kaibigan, no? Ayan, um, huwag dapat ipagsabi. Ayun pala yung ibig sabihin ni Beatrice. Yes, thank you Beatrice. Ayan, syempre, pagbibigay ng puri mula sa puso. So, dapat honest yung ating pagbibigay ng puri, di ba? Pag kinongratulate natin ang isang tao, kapag kasi sinabi natin maganda ang kanyang gawain o kaya maganda ang kanyang ginawa, mahusay ang kanyang ginawa, kinakailangan na ito ay totoo at tunay talagang nararamdaman ng iyong puso. Hindi yung sasabihin mo, ang ganda-ganda mo ngayong araw na ito. Pagkatapos, sa likod naman ng isip mo, hindi naman. No ba Wag ganon. No? So, kinakailangan matapat din tayo sa pagbibigay natin ng puri. Ayan. At syempre, pagsasabi ng totoo kahit nakakasakit, ngunit makatutulong upang magbago ang sinabihan. So, pahabol ni Beatrice, huwag pong malulungkot pagtalo. Yes, opo, ba diba? So, dapat marunong tayong tumanggap. At kung ganun man, diba purihin natin o i-congratulate natin ng taos sa puso yung nanalo. Ayan. So, ito sa pang-anim, pagsasabi daw ng totoo, kahit nakakasakit, ngunit makatutulong upang magbago ang sinabihan. Ayan. So, wala namang masama mga anak na magsabi tayo ng katotohanan, lalo na kung ito ay makakatulong sa ating kapwa na maging mas mabuti o kaya ay mabago niya yung kanyang hindi magandang gawain o ginawa. Pero muli, no, tulad ng nabanggit nyo kanina, kinakailangan, no, gagamit tayo ng mga salita na hindi makakasakit sa ating kapwa. Okay, so ngayon mga anak, nais ko kayong gumawa ng isang takda. Ayan. So kung saan aalalahanin ninyo ang inyong mga naging kasalanan sa inyong magulang, sa guro o kaya sa inyong kaibigan na ipinagtapat mo at hiningi mo ng tawad. So ipapahayag mo ito sa pamamagitan ng isang liham na iyong isusulat sa isang band paper. So bigyan din ang mga uh, bigyang diin ang mga natutuhan sa karanasang ito gamit ang gabay o halimbawa na aking ipapakita sa inyo na magsisilbing balangkas ng inyong sulat. So, ito yung magiging balangkas ng inyong sulat. No, pwede nyo itong screenshot tapos maaari kayong magpicture ng inyong sarili habang ginagawa nyo ito. At pwede rin ninyong picturean yung inyong uh, gawa. Ayan, nagawa ko na po yan sa module. O, ayan, Beatrice, maaari mo itong bigyan o lagyan ng uh, tawag dito, Uh, kuha na ng larawan at maaari mo itong ipadala sa amin para maipakita din namin sa kanila no ang inyong mga nagawa o natapos na. So yung sa iba na nais gumawa nito, no? So ayan ang ating balangkas. Ilagay mo diyan mahal ko kung sino man, kung magulang ba, guro o kaibigan ang iyong nais na pagbigyan ng sulat. Taos puso po akong humihingi ng tawad sa mga kasalanang nagawa ko sa inyo gaya ng at syempre, isusulat mo doon yung mga nagawa mong kasalanan, no? Matapat na pag-amin at sa dulo umaasa po, umasa po kayo na gagawin ko po ang paraan na hindi na ito muli, maulit pa, muli ang akin pong paumanhin. Tapos ilagay ninyo yung inyong pangalan sa dulo. Ayan, no? So mga anak, nag-enjoy ba kayo sa araw na ito? Ayan. So, maraming maraming puso akong nakikita. So, muli mga anak, no? Atin pong panoorin din ang ilan pa sa ating mga mahuhusay at mga magagaling na mga ESP tutor. Ayan, nasa inyong harapan. At syempre, muli po, no? Lagi nating tatandaan na ako po ang inyong makakasama. Kasama po natin si Tutor Buds para sa edukasyon sa pagpapakatao five. Ayan. So, nandun na tayo sa ikapito. No, malapit na tayo sa huling uh, module para sa quarter na ito. At dahil dyan, mga anak, maraming maraming salamat. So, maaari nyo ipadala ang inyong mga comments or suggestion. I-email ito sa amin sa edtech at deped.gov.ph uh, uh, So, Muli mga anak no, susunod na sa akin ay ang kwentong ESP kasama sina Shooter Joy at Shooter Jiran. So bago tayo magtapos mga anak, muli sabay-sabay nga po nating tandaan na kayo ay E S Maraming maraming salamat mga anak. Mu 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 paala. Ang husay naman, natapos mo ang iyong tutorial session kasamang yung iyong mahusay na itulay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag itulay level up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo rin panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa itulay!